guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, MummaDunna. For today's video, tayo ay magbe-bake. Pero itong pagbe-bake na to ay napaka-easy lang gawin kasi as you can see, ang gagamitin nating main ingredient natin ay ang White King, brownies, and crinkles. But for now, brownies ang i-bake natin. So, easy mix na siya, guys. Naka-ready mix na actually. Magdadagdag na lang tayo ng ibang ingredients and then i-mix natin and then bake. Bago pala tayo mag-start, kung bago pa lang kayo sa channel namin, don't forget to subscribe. And thank you sa mga nag-subscribe na and thank you sa panonood ng aming mga videos. So, start na tayo, guys. Ito ang una natin gagamitin, ang brownies. White King siya. Nabili ko siya sa supermarket. Actually, available siya sa kahit saang supermarket. And then, gagamit tayo ng melted butter. Ito, nag-melt na ako ng butter. And then, gagamit tayo ng 2 egg. Yan. Crush din ako ng peanut, guys. Itong peanut na to, sugo. Yun lang ang meron kami sa pantry namin na peanut. So, yun. Crush ko na siya. So, mag-start na tayo. So, unang-una sa lahat, ang gagawin natin ay ilalagay natin, ito yung mixing bowl. So, ilalagay natin, meron siyang 2 pack sa loob. So, ilalagay natin to lahat. So, ngayon lang ako magbe-bake. So, pagpasensya nyo na first time ko. So, yung iba guys, nilalagyan nila ng marshmallow. Hindi ko alam kung bakit. Siguro pampasarap yun. Pampachewy. Pero etong i-bake natin is pure White King, ano lang siya, powder and then 2 eggs and butter. Yun lang ang ilalagay ko kasi syempre, saka na tayo mag-experiment. Ano, pagka medyo veterano na tayo mag-bake. Char. Ayan. So, ang next naman natin na ilalagay ay ang ating 2 egg. Lagyan natin siyang 2 egg. Yan. So, may 2 na siyang egg. And then, lastly, ilalagay natin ang ating butter. By the way, guys, kumuha na rin pala ako dito sa butter nang nilagay ko sa pan. Kung saan natin ilalagay. Round lang ang meron ako. Dapat ano to eh, rectangular or square. Round lang yung nabili ko. So, wala akong mabiling square. So, nilagyan ko na siya ng butter for later. Tapos ito, ilalagay na natin itong butter na itong melted butter. Kunyaring chef, kunyaring baker. Feeling baker tayo ngayon. Ayan, so ready na. Ito na lahat ng ingredients natin. So, imi-mix na natin siya, guys. Ayan, kapag medyo na-mix na siya, guys, gagamit na tayo ng spatula. Tapos, konting-konting mix-mix na lang and then okay na siya. Ayan, so i-preheat muna natin yung oven natin ng 177 degrees Celsius or 350 Fahrenheit. And then, i-timer natin siya ng 25 minutes. 20 to 30 minutes actually siya, pero i-25 minutes ko muna para mag-preheat siya ng at least 2 minutes or 5 minutes. And then 20 minutes. And then if needed pa mamaya, at least madagdagan ko kaysa sumobra. So, ayan. Ready na ang ating mixture. Bali, konting mix-mix na lang ito. And then, ilalagay na natin siya sa ating pan. So, ayan guys. Mix na siya. Ilalagay na natin siya sa pan. Round lang talaga ang aking. So, nakalagay na siya dito. Huhulmahin lang natin. And then, after nyan, lalagyan natin siya ng toppings na peanuts. Ayan, so ready na ang ating brownies for baking. So, tingnan nyo, pinuno ko siya ng peanut sa ibabaw. Yung iba nilalagyan nila ng mga chocolate chip sa ibabaw. Pero ako, peanut lang kasi ito lang ang meron kami sa pantry. So, inaanday ko na lang na medyo uminit-init yung oven and then ilalagay na natin siya. Okay? Excited na ako. First time.
Ayan. So, tapos nang maluto ang ating brownies. Papalamigin lang muna natin siya, guys. Okay? So, eto na siya, guys. Para siyang sunog. Hindi ko alam kung bakit para siyang sunog. Pero hindi pa naman natin siya na-i-slice. So, i-try natin siyang i-slice and we'll see from there kung sunog ba talaga siya o ano. So, slice na natin. Ayan. Fail yata to.